Bounce. Bounce. Hasil paling bahaw. Hai. Kuya, wag mo Duterte lagi. Ah, matabang ah. Hey, sound check. No. Every step we
Inaamin ko na sa kanyang puso mo. Iniwan ka na walang dahilan, sumama sa iba, hindi mo lang ako nagpaalam, di man lang nagpaalam. Nabalik ka kung aking tinatulad, ibigin mo aking pagkawala. Thousand lies make me colder, and I don't think I can forget. Who's to sing that? Ano yung hilig na to? Sounds ito? Is type na yan? All the nights don't separate. It disappeared now.